Isa na naman pong, well, hindi ko po alam kung mabuti, at least assurance po na bagamat napakahirap po ng lockdown, ang gobyerno naman po ay magbibigay po ng kahit papanong tulong pinansyal. Now, kinumpirma ko na po na ang halaga ay 1,000 per person at 4,000 maximum per family. Saan po kukunin? Well, ito po'y kukunin sa savings ng lahat ng mga ahensya ng gobyerno. Ito po ay nakasaad sa Administrative Order Number 41 na linagdaan ng Presidente nung isang taon pa, no? Or last May 12, 2021. I'm sorry, it's Administrative Order Number 41 na pirmihan ng Presidente last May 12, 2021. Ang nakasaad po dito ay ang gagamitin natin para sa ayuda ay galing po sa mga, I quote, lahat ng unobligated continuing appropriations, savings na idineklara ng mga departamento, mga ahensya, bureaus at mga opisina ng national government, alinsunod nga po dito sa Administrative Order Number 41. So nandiyan na po ang kasagutan kung saan natin kukunin ang ating pang-ayuda at ang halaga pong gagamitin natin para sa 10.7 million residents na makakatanggap ng ayuda sa Metro Manila ay sumatotal 13.1 billion pesos. Now, kung meron pa po tayong kinakailangan na iba pang ibigay na financial assistance dahil nga po dito sa ECQ, kukunin naman po natin yan sa tinatawag na mga windfall na nakolekta po ng Bureau of Treasury.